Uy, Madam Yunes. Good evening. Si Rodel, ano ba to? Rodel Relox, Mangyan TV. Mega love shout out. Kanguyen, hello. Mega love shout out sa'yo dyan. Kanina lang kasi sinabi ng taga-agency na dapat daw pang pag pumunta ako doon, dapat dala ko na. Hello, hello. Good evening, good evening. Good evening everyone. Ganda ng bahay niyo, Agoy Ginoo. Asan ang ganda diyan? Ito lang ang pangit. Oh, di ba? Oh, ayan ang pangit. Hello. Na-miss niyo ba yung pangit kong pagmumukha? Pag may pusa kayo, ubos yan, host. Alin? Alin ang maubos? Alin ang ubusin? Alin ba ubusin? Ang puso ko'y buhayin ko lang, mimiss ko lang to minor para mabuhay yung cellphone na isa eh. Ano? Para mabuhay lang to. Isang cellphone. Ba't di na mabuhay rin? Tinatawagan ko. Tinanggal mo ba yung messenger nito? Tayo, mabuhay. Chrismel TV, Mega love shoutout. Update lang tayo guys para tayo pagalitan ni Lolo. Sa harap. Huh? Sa harap mo, ano daw? May tumawag. Hindi, miniskul ko yung cellphone ni Hello, shoutout po sa lahat. Good evening. Good evening. Si Adventure. Wait lang guys ha. Oy. Nasinok ako. Natatamad sana ako mag-live, Madam Eunice eh. Kaya lang Bigyan ng jacket si Elise Adventure Vlog. All check out. Ano ba to? Elise Adventure Vlog. YT channel. Ayan. I give you moderator. Good evening. Good evening. Good evening everyone. Ayan. Ingayan natin yung dito. Nagre-reklamo. Please support. Thumbs up. Premiere ko. Salamat. Padikit. Dito ka na lang magdaan. Sa kabila. Buhay pa ka, buhay mo ito doon. Baba na. Sis Isarog. Nag-love shoutout. Sisi Koy Isarog. Ayan, wait lang. Magla-live, hindi na... Tingnan nyo guys, nagagalit si Lexus TV, Wag nyo i-support ito, nagsusungit. Neng, charge ko na yan. Good. Mami Pearly. How are you, Mama Pearly? Mami Pearly. Oy, lobat na lobat mo na eh. Hindi lobat yan, ayaw lang mabuhay. Sis Isarog. Mag-change account tayo. Lobat ba? Nakita mo 60? Nag-ikot si Isa. Okay lang yan, Mami Pearly. Si Jean Bartolome. Yan, wala pa ako napi-play. Bag saglit, ikot-ikot. Sige lang, Mami Pearly. Nagahang naman itong mga cellphone ko. Kakainis. Manoy Andy. Pin natin si Ayan. Madam Eunice, salamat na madami. Buto channel ako, madam ha. Ay, bakit dito ko napunta? Ayan, next kita, Mami Pearly. Unahin ko lang si Ma'am Eunice.
Kasi nauna din si Ma'am Yune. Kagabi, Madam Yunes, alam mo ba, tinulugan ko yung live ko, agoy. Pagka-play ko lahat sa mga natulog ako, iniwan ko. Abay, bahala ka ako dyan, mag-live ka dyan mag-isa. Ayan, playing na ako dito, Madam Yunes. Ayan, naka-play ka na. Pati ako, tinulugan ko kayo. Kasi nga, grabe, nakakaantok nga. Ay, naku. Adi, tinulugan ko. Sis Isarog, dito ako sa bahay mo, Sisi Kuya Isarog. Yung playing ako dito sa talaga naman. Talaga naman, napakaganda ng farmer's garden na ito. Sis Isarog, playing ka na ha. Ayan, nasa ads ka pa. Sis Munes, ayan, maikli lang yung video mo kaya malapit na matapos. Pang 104 thumbs up. Ay. Ngayon nga lang, nagdidelikado na naman. Naghihigab na naman ako. Tutulugan ko na naman to. Ayan. Dana ko, Madam Munes, ha. Nasa ads ka pa. Ayan, may ads ka pa. Tapusin ko muna yung ads mo. Okay, Sis Isarog, katatapos lang ng ads mo. Playing ka na sa iyong video, Sis Isarog. Ako'y mahihiga muna at ako'y napapagod. Ay. Okay, done watching ako, Madam Yunes. Ayan. Sir DM, galap shoutout Sir DM. Sorry Sir DM, di ako nakakyat kaninang umaga sa'yo ha. Bawi next time. Okay, Jen, tawag dito. Sino ba yung nagbaba ng bahay? Si Jan Mix Vlog. Jan Mix Vlog, dito ako sa bahay mo, Jan Mix Vlog. Okay, Jan, dito ako sa bahay mo, Jan. Just for fun only. Playing ka na dyan, Mix Vlog. Si Sarog, still playing ka. Kain ka lang dyan, Madam Yunes. Bawi na lang ako next time, Sir DM, ha. Umalis ako kanina, kaya hindi ako nakano. Ay. Welcome. Si Unbox to, di ba? Si Jan. Si Jan Mix Vlog, di ba? Unbox ikaw to. Oh, si Unbox nga. Naku, Unbox. Palit-palit ka kasi ng pangalan. Ayan tuloy, di ko na nakikilala yung yung channel mo. Akala mo kung sinong Jan Mix Vlog, ikaw pala yan. Okay, wag ka lang magpapalit uli ng pangalan, malilito sa iyo yung mga ano mo, yung mga ano ba naman yun? Fatma. Ano yun? Magre-reels ako. Oh, ano kinalaman ko doon? Doon ka sa kabila, wag dito. Kung patatahimikin mo, doon ka sa kabila. Hindi po pwedeng tumahimik ako kita magla-live ako eh. Ayan, sama mo yung mga alaga mong maingay. Doon kayo. Yan.
Aba, magre-reels daw siya, wag daw ako maingay. At ako pa talaga pinatahimikan eh. Doon sila sa labas, silang dalawa nung amo, nung alaga niya. Okay, dyan, Mix Vlog. Ayan, done watching na ako sa iyo, ah. Plus 1 banana ka dyan. Ayan, plus 1 dikit sa iyo dyan. Unbox. Hindi pala ako nakapag-comment. Ay. Si Rodel Relax, Mangyan TV. Yeah, you're welcome dyan. Okay, Sis Jen Bartolome, nandito ako sa bahay mo. Sis Isarog, still playing ka. Okay, Jen Bartolome, nandito ako sa bahay mo. Ayan, naka-play ka na. Naka-play ka na sa health benefits of chicken and broccoli. Sisi ko Isarog, malapit ka na magdan watching, Sis Isarog. Ayan. Walang ano man, Sisi ko Isarog. Yan, done watching na sis. Nasa ads ka pa Sisi ko Isarog. Okay, Jen Bartolome, still playing ka, Jen Bartolome. Ayan, Jen Bartolome, ayan. Still playing ka. Nagla-live na kay Ga, natatamad. Ayan, done watching ako si Kuya Isarog, ah. Hindi ako nakapag-comment. Ah, meron na pala. Wala si Sir Avin. Sir DM, papunta ako sa bahay mo, Sir DM. Daan dikit sa nakapin. Ayan. Sis Isarog, pabalik na lang kay Jen Bartolome. Maingay pala electric fan ko. Maingay
Sir DM, dito ako sa bahay mo, Sir DM. Ayan, Sir DM, playing ka na. Ayan, Jen Bartolome, malapit ka na mag-done watching sa broccoli mo. Mag-comment lang ako dito. Ayan, nasa ads ka pa, Jen Bartolome. Tapusin ko yung ads mo, nasa ads ka pa. Tamsak Dan, sis Bicolana, sis Antaray, mega love shoutout sa iyo, sis Koy Moribik. Good evening po sa lahat. Ayan, sis Koy Antaray, thank you so much. Still playing, Sir DM. Okay, done watching yung ads mo, sis Jen Bartolome. Salamat, sis Koy. Salamat sa patamsak. Sige lang, sis Koy Maribik. Salamat. Ayan, kay Labing Sky na lang ako si Sikoy pupunta ha. Dan Sukli, Jean Bartolome, may baka sabi ni Sis Isarog. Ayan, si Sikoy kay Labing Sky ako pupunta ha. Ayan, playing ako dito si Sikoy kay Labing Sky. Sis Antaray, thank you. Sir DM, still playing ka, Sir DM. Ayan, sis Loving Sky, still playing ka din. Wow, sarap ng ulam ni Sir DM. Ipon. Ayan.
Kanguyen Vlog, may galap charab, Kanguyen. Yan, malapit ka na mag-done watching sis Loving Sky. Yan. Tapos na, napunta na kay sis Marvy Cubian. Ayan, nakapag ano na ako dito, nakapag comment na ako si Sikoy. DM TV Dan Pulpak, may baka sabi ni Sis Isarog. Ayan, Sir DM. Pabalik na lang po kay Sis Isarog. Still playing ka, Sir DM. Alam nyo, naaantok na naman ako. Uy, Lala Mois, good evening. Ayan, malapit na mag-done si Sir DM. Ayan, done watching na Sir DM. Oo nga, Madam Eunice, nakakatamad bumangon. Napipikit na naman ngayon mata ko eh. Ayan, Maribik Family TV Dan from Rodel. Sis Antaray. Search ko yung main channel mo, sis. Isarog TV, OTW po. Ayan. Okay, sis Antaray, nandito ako sa bahay mo, sis Antaray. Ayan. Ayan, nasa ads ka pa, sis Antaray. Hello po, ma'am. Good evening po. Kap Iking, good evening. Ayan, nasa ads ka pa, sis Antaray. Naka-live din pala si sis Antaray. Kuya Iking, dito ako sa bahay mo, Kuya Iking. Kuya Iking, ayan, naka-play ka na, Kuya Iking, ha. Hoy. Siguro, ay nakaano pa kasi dito, ayan, nakaano ka pa, o, siguro, kaka-end mo lang siguro.
Ayan, naka-play ka na sis Antaray, naka-play ka na. Sarap buhay. Ano ba to? Nasahod sa YT, nakahiga. Wala pa nga sahod Sir DM eh. Nga pa din, nga. Wala pa, ewan ko lang kung makakasahod ngayong ano, buwan. Kuya Iking, still playing ka Kuya Iking. Ayan, Rodel, next kita Rodel ha. Rodel Relax Mangyan TV. Next kita dito. Ayan, sa mga hindi pa dikit dyan sa ating nakapin. Natatamad talaga ako mag-live. Naku, bahala na. Sabi ko mag-live ako kahit nakahiga. Napipikit na naman ngayon mata ko kagabi. Tinulugan ko yung live ko. Bahala. Bahala ka ko siya dyan. Kuya Iking, malapit ka na magdaan. Ayan, +1 banana ka Kuya Iking. Ayan, done watching na ako Kuya Iking dito. Rodel, nandito na ako sa bahay mo, Rodel. Okay, Rodel TV. Ayan, nasa ads ka pa, Rodel. Isarog dan from Kuya Iking. Sis Antaray, pag 101 thumbs ako dito, sis. Hindi ka pa tapos. Ayan, sis Antaray, ayan. Naka-play ka pa din. Salamat Kuya Iking. Okay, Rodel, naka-play ka na, Rodel. Nahihigap na naman ako. Yan, shouty sa dalawang natitirang nandyan. Sis Antaray, +1 dikit ka, +1 banana ka dito. Oo nga Kuya Iking, naantok na naman ako. Napanay na naman higab ko. Papikit na naman ang mata ko si Koy Maribik. Agoy. Rodel, naka-play ka na, Rodel. Rodel Mangyan. Dan sukli kap Iking, may bakas from Isarog. Ayan, sis Antaray, malapit na magdan. Ayan, dan watching na ako, sis.
Yan, plus 1 dikit ka, sis Antara, ya. Plus 1 banana sa'yo. Mami Pearly, dito ako sa bahay mo, Mami Pearly. Okay, Mami Pearly, playing ka na, Mami Pearly. Rodel, dan watching ka, Rodel, ah. Plus 1 banana sa'yo, Rodel. Ayan, Rodel, dan watching na. Ay. Excuse me. Doon ka magdaan. Saan ka ba? Ano na naman yun? Pinatay mo na ilaw. Pinatay mo na ilaw doon. O hindi pa. Naghihintay pa kayo mag-utos ako. Matitindi talaga kayo. Hello guys. Mga pasaway. Tawa tuloy si Sikoy Isarog. Mga pasaway mga kasama ko dito si Sikoy kundi mo utusan. Mami Pearly, still playing Mami Pearly. Kailangan iuutos mo pa. Bakit pa napakalayo ng narating yung electric pa na to? Ibilin mo na dyan. Magdadamit ako. I have to undress. Oh, narinig nyo yan. Andres daw siya. Andres Bisaya. Po, kuha pala ako ng TIN number para ma-monetize na ako. Yes! Saan ka mamomonetize? Ha? Saan? Hindi sa reels ko. Sumindok naman para naman tao. Sisilip lang ako eh. Sinilip ka. Hello girl! Kaya yung... May kon eh. May lumabas na ako eh. Bit na i-screenshot. Tingin! Tingnan mo. Saan ba yung...
Nako, sis Antaray, ano ang sweet? Parang asot pusa. Yan, tignan mo, makita mo dyan. Yung badge. Badge yata yun eh. Bad ka talaga. Dun. O, tingnan mo, ayan o, pinagsiset up ka, ayaw mo mag-set up. Sa halip na pwede ka pang mag-set up. Naka 13,000 ka pa lang Saan ba yun? sa 60-minute views mo. Ay, kailangan pala pagka for 60 minutes views lang lagay mo. 60,000 minutes views. Sa followers mo. Eh, wala lang ako may ano eh, yung paano mga star. Puro playable. Finish mo raw yung setup mo. Wala, hindi ka ma... Hindi ko nga iyan eh. Ano nito? Balik ko agad. Sana all. Ano? Yan, maraming salamat sa 6 million in the house. Nandyan pa. Mami Pearly, done watching na. Hindi makukuha yung 60,000 views na. Paano makukuha? Kailan mo pa maabot yun? Yan, maabot. Pag nagputi na yung buhok mo. Kung maputi na ang... Wala na, bag lang pa. Sige lang, Sisikoy. Sisikoy mo, Revic. Si Rob, salamat, Sisikoy.
Ayan, Sir DM. Thank you so much. Sis Marvic Cubian, dito ako sa bahay mo, Sis Marvic Cubian. Wow, Mika Love shoutout, 27 million in the house. Ayan, Sis Marvic, nandito ako, Sis Marvic, sa iyong ano. Sa iyong highlight. Sir DM, thank you Sir DM. Yan, patamsak sa ating hindi pa nagtatamsak dyan. Si Kuya Isarog, ayan, mag-another play ako sa'yo si Kuya Isarog. Ayan, another play sa'yo si Kuya Isarog. Dito ako sa mag-aral na mabuti. Ayan, nasa ads ka pa si Sikoy. Si Smurby Kubian still playing. Madam Yunes, salamat. Daming tao. Oo nga no. Saan ba galing yan? Madam Yunes, kasama mo yan ano? Madam Yunes, salamat ha. At sinama mo sa akin yung mga bisita mo. Thank you so much. Saan ba kayo galing yan? At mukhang galing kayo sa Galaan. Ayan, si Kuya Sarog, another play sa'yo. Hello everyone, hello idol. Ayan, si Jomic, ano ba to? Jonic Vlog TV. 66 million, may love shoutout. Salamat. Si Sarog, ayan, still playing. Sis Antaray, mag-next play din ako sa'yo, Sis Antaray. Still playing pa ikaw, Sis Marvic Cubian. Madami daw views pag ganyan, nakahiga kasi serious sila. Ano ginagawa mo? Ganun ba yun? Ayan mo, gabi-gabi mahiga na ako dito. Hindi, lagi naman ako nakahiga dito, madam. Nakatalikod lang yung camera ko doon nakaharap. Kaya di mo napapansin nakahiga ko. Kaya nga nakakatulugan ko yung live ko eh. Kagaya niya, naka-live ako. Pag nakatalikod yung camera, tulog na ako noon. Yan, Shouty, 97 million in the house. Thank you so much. Tulog na. Still playing kasi si Kuya Marvic. Ayan, Sis Isarog, still playing ka din. Good evening, ladies and gentlemen. Sir Nikael, long time no see.
Ayan, pang 16 tamsak ako dito, sis Isarog. Yan, plus 1 dikit sa'yo, sis Isarog. Dan dikit, Rodel, ano ba yan? Dan dikit, Rodel, from Jean Bartolome. Sir Nikael, big love shoutout, Sir Nikael. Thank you for coming, Sir Nikael. Ayan, malapit ka na magdan si, sis Isarog. Ma'am Artista, may love shoutout sa'yo. Alex Vlog, ayan, magandang gabi po, idol. Magandang gabi rin sa'yo, Sir Alex. Ayan, malapit ka na mag-dance, sis Isarog. May kalap shoutout sa 1,600. Oh, bakit yan? Ba may ulo mo dyan at na ano yung buko? Masakit. Nasa duty ako, agoy. Ayan. Sir Nikael, punta ako sa bahay mo. Ayan, dan watching ako, sis Marvic. Sisi Kuya Isarog, dan na rin ako sa pangalawang play mo, sis Isarog. Ayan. Okay, Sir Nikael, dito ako sa bahay mo, Sir Nikael. Okay, Sir Nikael, playing ako dito. Sa practice muna, matagal na din nakakanta, agoy. Ayan. Playing ka na, Sir Nikael. Ayan, done watching ako kay Sis Marvic. Ayan, mag-ano muna ako, mag-comment. Salamat sa pag-play po. Ayan, walang anuman, Sir Nikael. Salamat din. Kahit nasa trabaho ka, nakasupport ka, Sir Nikael. Salamat. Salamat, Sir Nikaela. Thank you. Ayan, mag-another play ako sa iyo, Sir Nikael. Ayan, dito ako sa latest upload mo, Sir Nikael, another play. May nakita ako sa aking pag-robing. Ayan, naka-play ka ulit, Sir Nikael. Pangalawang play ko sa iyo.
Okay, done ako dito sa unang play ko sa Sir Nikael. Nasa ads ka pa, sa huli may ads. Ayan, mahaba yung ads mo, Sir Nikael, dito sa isa. Ayan, done ako, Sir Nikael, dito. Dito ako nakapag-comment, ate ka. Comment muna ako. Ano po yung nakita niya sa pag-grouping? Ha? Ano yung nakita niya sa pag-grouping? Tanong mo. Malamang yun, ahas na naman. Ha? Madalas siya nakakakita ng alagad tuloy. Madalas siya nakakakita ng ahas si Sir Nikael. Sana all, Sir Nikael, sama mo din sa silent ko, alagad mo. Nasa tayo ba siya? Oo, sa market siya nakapano. Sir, dito ako sa market. Sinamahan kita mag-grouping. Sir Nikael, nasa market mo daw si Lexus TV. Sinasamahan ka mag-robing. Baka may pusa. Malinis yung ano dyan. Ngayon may natutulog. Asan? Di mo nakita? Ayan, ang dami niyan, Nikael, ayan. Buti, nawawala ng mga tinda. Naniwa. Hindi. Ay, nag-loading. Si Kuy Maribek, ano yan? Mga alagad ni Sir Nikael yan. Ayun. Yung mga tao ko. Yan, malapit ka na magdan uli, Sir Nikael. Pangalawang play ko sa'yo. O, nasa short video daw, Mino, Lexus TV. Sino? Ayan, done watching na ako, Sir Nikael, pangalawang play ko. Yung yung ahas na vlog niya. Tingnan nga natin. Sige. Pagkatapos itong nakita. Salamat si Kuy Maribek. Salamat. Higo ka lang dyan. Mag-live ka na si Kuy Maribek. Mag-end na ako, maya-maya. Ha? 9:30 na kaya ako. Tingnan ko sa shorts video ni Sir Nikael. Ay, eto nga. Oh my goodness. Ayan o, Ano yan? sawa. Chang Ami, may galab shoutout Chang Ami. Sana tong kable niyan. Ay, bawal na magkatay ng sawa ngayon. Ano ka ba? Gabi ngayon. DMTV Dan Bakas with Dikit from Kap Iking. Baba mo na ako, Sisikoy. Oo nga pala, no? Nasa taas ka pa pala, Sisikoy Isarog. Ayan.
Maraming salamat sa patamsak, Ami. Agoy, nakakatakot ito, Sir Nikael. Mamaya, ingat ka dito, baka mapaluputan ka dito. Malaki ba? Thank for watching. Wala yata ads. Tumi, tao, masawa, nanay. Ayan, dan watching ako dito sa shorts video mo, Sir Nikaela. Dito sa sawa. Ami, dito ako sa bahay mo, Ami. Shorts na to, shorts ba? Andito ako ngayon sa shorts. May aras na nakapulupot. Sawa nga. Okay, Ami, playing ako dito sa slice, ano ba to? Sa slice roasted wafer ba to? Ayan, Ami, playing ka na. Pang 14 tamsak ako dito, Ami. Ayan, mag-silent din ako sis. Paka-end mo, hindi ako makapag-live kanina. Sige lang, Sisikoy Sarog. Mag-ano ka na, mag-live ka na, Sisikoy. Yan yung mga susunod sa akin, pwede na mag-live. Ayan, Ami, playing ka pa rin. Oo, Sisikoy Sarog, salamat. Ami, dandikit with baka sabi ni Sir Cap Iking. Salamat, Sir Nikael. Ayan, dan ako sa iyo, Ami. Sir DM, salamat Sir DM. Kanino ba kay Sir Nikael? Bago? Ba? 10K Ini po si Paco. Dito ako sa unang gabi ng duty sa Falcon Public. Nag-ano siya, nag-roving siya. Salamat Kuya Iking.
Ay, hindi no, may mga isda, no? Kaya nga sila nandyan eh. Ate Janet Vlog, may galab shoutout. Ayan, dito ako sa bahay mo, Ate Janet. Finding my time. Nakakatakot dumaan, makitid at madulas. Ate Janet playing na. Si Pangka, yada you. Ayan, Ate Janet Mix Vlog, playing ka na. Alin? Kogon Market. Bakit? Bakit? Bakit natin si Kaso? Yun yan, muna ka nang pumasok sa dyan. Marami siya nakukuha. Hindi mo na ako sulit dyan.
Thank you, Sir DM. Salamat sa support. Ay, tulog ka na naman ah. Naglagoy. Excited ka na. Parang hindi ka na sa mga viewers na 200 na yata. Ano na ba? Done watching na ako kay Jen Bartolome. Oh, 289 na yan. Nag-ano na. Ano na? Ayan, Ma'am Janet. Done watching na ako, Janet. Sa'yo. Habiba. Big love shoutout, Habiba. Thank you so much. Ayan, Ma'am Janet. Done watching ako sa'yo. Live ka ba? Putang ko. Kilala mo ata, pre. Sinong nag-ano? Ate, nakikita mo ba ba ako? Yeah! Na-shout out! Hindi na kita tinawag ng ambak. Tawagin na kita dyan ng Paul. Kaya nagbaba ka nga ng LinkedIn. Pero wait lang kasi wala pa akong bakanting cellphone. Si Koy, Bicolana, salamat sa Bicolana. Hindi ako nakapag-sita sa inyo. Sipin nyo, tingnan nyo yung tao is matuin, pero yung taps ako is start. Hindi ako naghahabol ng, hindi ako naghahabol ng match hour na. Dan Tusang, salamat. Hindi ako naghahabol ng match hour. Hindi rin ako naghahabol ng kung ano. As long as nag-enjoy ako sa YT. Thank you, Sir DM, sa support. Si Far, full match na ikaw si Far. Ayan si Far. Tapos natin yung harang ng malapit. Oy, tumalo na ako. Uy, lobat. Teka, Balik 5%. lang ako ng main channel para makapag-pin. Sis Lisa, Sis Lisa Vlog, on the way watching Sis Lisa Vlog. Sisikoy, Matulog ka na, Minor, huwag ka na umakyat dyan. Tapos sisikapin ko makapag-comment bago mag-play. Nahirapan ako pag nakapag-dito na ako tapos hindi ako nag-taon. Huwag mo ko tawanan, pre. Mm. Good evening, hello. Good evening, Rosman. Hala naman nila matawa-tawa. Still official done. Watch it sometime there. Naku, namatay na. Ano kaya? Sorry, sharp. Saan ba si Ate Philly kasi? Ate Philly? Saan ba kasi si Ate Philly? Wala mang magtira doon. Sis Lisa Vlog still watching. 4:40
wala na. Sisikoy, matutog ka na sisikoy. Nag-end ka na ba? Yun, sungok. Ano guys? Kasi mahina ang kalaban. Bait pa lang sis. Okay, okay sis. Sa Ashran Dreamy. Big love shoutout sa Ashran Dreamy. Good morning. I was out there in your life because you're having LC, which is I don't have time for the LC. Bilis sa spelling pa, Sis Monica. Ayan, sis Tess Lifestyle. Full watch sa iyong video. Sis Devon still watch.